Mga kapoldo. Ayan mga kapuldo, mga bagong tropa. Ito, gusto niyo ba to? Ano yan? Taho. Gusto niyo ba to? Ay, hindi ko gusto yan. Meron din siyang ano. Gusto mo ba yan, Brandon? Ito, mga paa. Basta ya fresh. Fresh na fresh to. Bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. Hi mga kapaldo, welcome back to my channel. So today's vlog, bagong taon, bagong pag-asa, bagong kaibigan. Nandito ako sa Yisan Korean Restaurant. Yan ang aking mga bagong kasama. Seryoso? Mga seryoso yan. Kasi gutom sila, galing pa silang duty. So yan, nag-usap-usap na magkita kami rito sa may Balibago, sa Walking Street. Kakain. Samji pa rin, Korean resto. Yan po yung breakfast namin dito. Yung egg. Ito lang yung side dish nila guys, hindi only yung samji. Yan, ito lang siya. Tapos yung side dish niya ilang piraso lang, 5. Naubos na po yung macaroni. Kinain na po niya yung macaroni. Gutom na eh. Ayan. Tsaka yan yung chicken. Yan, ito yung chicken nila guys. Yan, libre pa wifi dito ngayon. Ayan po yung kanilang password. Yan. Tsaka yan po yung dalawa. Hi everyone! Hi guys! Welcome to Cozy. Mga kapoldo. Ayan mga kapuldo, mga bagong tropa. Mumukbang pa tayo friend. Mukbang. Mukbangers po kami. Yan, sige, kain lang. Ayan po yung ano lang. Yan, Beshi. Mamang yan. Akala ko chapchi. Matamis daw. Nararamdaman ko kung paano na siya. Ayan guys. 8:30 pa lang ng umaga. Ayan, almusal muna. Alam niyo ba kung ano to? Ako nga, di ko alam kung ano to. Sila na naman nag-order, kakain lang ako. Ayan sila. Sige, kain lang kayo. Hindi, meron pang order na hindi dumarating. Huwag kayong maya. First time lang sila sa vlog ko guys. Yan. So mas maganda kasi try mo yung mga food. Anong pangalan ng food na yan? Anong pangalan ng food na yan? Ito ba yung Japaghetti? Japaghetti? Ito ba yung Japaghetti? Oh, ayan daw yung Japaghetti Yung chicken. na may itlog. Yan. Yang yung chicken. Yan. Ano naman kayang lasa nito? Introduce ko sa'yo, seafood ramen. Ay, yan, seafood ramen. Ano po yan? Seafood ramen. Sira yung chopstick ko. Seafood ramen daw. Was, ang galing nila mag-chopstick oh, pero ako tinidor ko tsara lang talaga eh. Ano, no? Hindi naman ako marunong. Ganito dapat yung tama daw eh. Ganito lang ako. Ayan. Oh, try mo nga paano kainin. Wait lang, ayos ko ba na? Oh, ayan daw. Parang Kaya tingnan mo yung seafood ramen. Manghang eh. Alam nyo guys, di kasi ako mahilig sa manghang. Siya. Meron tayong stone crab. Meron tayo. Dapat gusto niyo ba to? Ano yan? Taho. Gusto niyo ba to? Ay, hindi ko gusto yan. Meron din siyang ano. Gusto mo ba yan, Brandon? Ito, mga paa. Basta ya fresh. Fresh na fresh to. Nakita natin kanina. Fresh
na taong daw gusto niya. Ay, sarap po. Sige, kain lang. Tingnan mo, di ako marunong. Kaya yan. Kaya yan, sige. Sarap po. Let's eat. Yeah. Ito, alam ko na yan eh. Alam ko na yan. Ayan yung Japaghetti. Parang natatawa ako sa pangalang Japaghetti ah. Sarap. Oo, hindi naman siya manghang. Sarap. Talaga. Anong gusto mo ba nito? Anong gusto mo ba nito? Mamaya. Baka mamaya hindi ko Capture yung subo ah. Sige. Enjoy lang. Try na natin, friend. Kaya na ba? Oo. With kimchi, dapat yung kurang. 1, 2, Oh, wow. Putulin mo na, friend. Pero hindi ko kain ginagawa ng Korean. Oh, pag kumain ka daw na may tunog, ibig sabihin masarap daw 'yan. Siya, friend. Ito talaga yung... Tingnan mo yung tingnan mo pag sila kumakain, di ba may tunog? Super. Hindi naman, kaya mo. I challenge Arnel to try the spicy lang. Oh, challenge daw. Oh, challenge daw. Ayan naman, spaghetti yung kinakain yan. Malamig kasi dito, guys. Nag-i-snow kasi dito kaya may hood pa siya. Ako lang kakaiba rito kasi gamit ko kutsara. Ayan. Kasi hindi ako marunong mag-chopstick. Lalo akong nagugutom pag mag-chopstick ako matagal. Baka tatalsik yung pagkain. Kaya nagkukutsara ako. Tapos guys, ito yung spaghetti nila. Ayan. Spaghetti daw with egg at saka noodles. Ano kaya yung lasa nito? Hindi siya spicy. Ito. Oh. May egg, may crab stick, may... Ang dami siya. So, i-dip lang natin sa sauce. Malasa. Yun guys, mga kapoldo busog na. Busog. Hi! Tapos na kaming kumain sa Isan. Bitin. Pero bitin kami sa kwento. Bitin kaya daw. lilipat Nabitin kami. daw siya. Lilipat kami ng ano? SM. Lilipat kami ng venue. Kasi bitin, nandito ako guys sa may walking street. Yung kwento namin, ano Yan. ba? Yung kwento namin. Yung walking hindi pa street sa guys, ito yung popular sa mga bar. Nandito lahat. Ayan. Hey mga kapoldo! Nasa SM Clark na naman kami. Naghahanap ng mainit na inumin. Ayan pa rin sila oh. Hi! Dito beshi natin maganda yung background namin. Hi everything! Saan tayo magpa-coffee? Ayan. Naghahanap kami ng coffee or Yung Starbucks sa likod. wala kasi maupuan sa Starbucks. Sa likod ba? Yan. Yung doon? Ay, meron doon Starbucks sa likod. Yes. Hindi ko alam kung... Kung may pwesto, better doon. Oo. Sa ano? Sa Binlef ko. Binlef ba yun? Ayan oh. Coffee bean. Coffee bean. Failed na naman. Ito, yung mga kasama natin ah. Failed na naman. Ito. Binlef coffee bean pala. Hoy, baka naman. Mga ano. Hindi na ako Nakita mo makakita. ba nung nasunog yung Christmas tree? Hindi. Ba pag nasunog yun, vlog ko yun. Nasunog siya. Saan? Alin? Yung Christmas tree. Sa
So ayan, enjoy lang guys. Bago Christmas. January 2 walang magawa sa bahay, kaya ito gala-gala lang din. 65. Hindi ko ginamit yung camera kasi nasa mall, baka sitayin ako pag camera gamit. Bakit? Kasi tayo ka ba? Oo, nanginanita yung guard pag camera. Ewan ko, bawal naman kami sa mall. Kaya cellphone lang muna gamit ko. Oh. Kaya kung kakaiba yung mukha namin dyan, sige, yun na yun. Huwag na kayo magtaka, guys. Huwag na yung magtaka kasi cellphone lang to. Natural na siya. Natural lang to, kahit camera lang gamitin namin. Yan, dito na Yan. kami. So, Hindi dito siya na kami. green leaf. No? Dito na kami sa Greenleaf. Sa Greenleaf na kami. Natatawa ako sa Greenleaf. Hindi, ako hindi ko alam eh. Anong green leaf? Yan. Ayan, so wala pang tao. Kami lang kasi mag-11 o'clock ng umaga. Ayaw mo nun, may So ayan twist. guys! May plot twist. Akala ko dito kami sa ano, sa Coffee Bean. Sa green leaf. Ayan, dire-diretso kasi gusto pala nila Starbucks. Starbucks pala. Timer, naka-social timer kasi. Diyos ko, may 3-in-1 ba sa Starbucks? Dire-diretso pa naman ako dun sa counter. Ah, nako. Buhay. Buti hindi pa kami nag-order. Kaya pala hindi sila pumapasok. Ito. Kaya pala hindi kami pinapansin dun. Kasi hindi pala kami dun. Sa kahaba-haba ng nilakad, dito din bagsak sa Starbucks. Ano kasi, medyo social life. Bakit kaya pag sinabing Starbucks nasa isip ng tao yayaminin? Guys, may team kami kasi hindi high-tech yung ginagamit ko ngayon. Kasi baka masita ako. Kaya cellphone lang muna gamit ko. O naninita sila. Pag last pasinita ko ng guard. Sir, bawal po ganoon. Eh, syempre, pag vlogger ka, pag wala yung guard, go! Binabantayan lang siya. Ayan, sisimula na sila. Ala, wala pala ako. Para macchiato. Dark caramel. Dark mocha, number 1, my favorite. What's yours? Yan din yung gusto niya. Pomegranate pa siya. Lagi na yan. Mas okay ngayon kasi yung pangalan ko, tama na oh. Kasi bawat order namin, may sulat-sulat, pangalan ko mali talaga. At least may happy 2020. Oo. Saan? Happy 2021 kasi January 2, 2021 ngayon. Nagkayayaan kami ng mga friends. Ayan, from mga call center po sila. Pero mas magaling pa ako mag-English sa kanila. Bakit? Sorry naman. Mga call center sila pero Sorry, quality lang kami. Hindi kami nag-take ng ay, hindi nag-take kami ng calls. call center sila pero bawal English dito. Palalabasin ko sila rito kung mag-English sila. Kasi hindi naman kami Amerikano. So tara guys, mga kapoldo. Ayan mga kapoldo, magkaharap kami pero may social distancing, dalawang upuan yung bawal gamitin. Ayan sila. Pero may barrier po kami guys. Ito oh. May barrier. Kinakausap ko lang siya kung kailan siya lalaya. Anong kaso? Illegal daw. Illegal drinking. Wow. Galing sa mipstep pala nito ah. So ayan. So ito na yung akin guys. Paminsan-minsan Starbucks din. Ito na yata yung... Oo, paminsan. Ito na yata yung una at huli ngayong 2021. Yung next na Starbucks ko is January 2022. May utang mo to from 2020 eh. Diba? Tayo na pinano to. Nalamigan yung lalamunan ko. Mamayang gabi, maiinitan yung lalamunan ko. Ngayon, malamig na malamig. Ayoko yan. Ayoko yung ganyan. May init-init. Hindi namin naramdaman. Mararamdaman nyo rin yan, balang araw. Ang lamig at saka yung init. Sana. Ingay-ingay ko dito, makapaalisin ka ba? Tumitingin sa akin yung guard. Lagot na naman ako nito sa may pintuan. Are we dominating? After Starbucks. Wow, sana all. Sweet. Hanggang dito na lang mga kapoldo. I hope Lang ba? you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again,
Powell. So guys, bye-bye. So guys, Lori. Follow me on my IG at Isha.